Mga kalingap, good morning at kasama ko po ngayon si Mary France at may tinuro po siya na gusto niyang puntahan natin yung isang babae dito sa gubat, mga kalingap. At mag-isa na lang daw po ito dito namumuhay sa gubat. Bakit kaya mag-isa na lang yung namumuhay sa gubat? Iniwan na asawa Sir Alvin. Dahil po ganun daw po yung itsura niya. Itsura? Kawa Gano'n? nga Sir Alvin. Ano ba? Ano? Itsura sa itsura? Yun ano baga Sir Alvin, hilang niya. Yung sakit. Anong sakit niya? Nakapampers lang po siya. Hindi nga po namamalaya Sir Alvin, nagkakaire na po siya. Ay, kawawa man ano? Tara, puntahan Tara natin. punta natin Sir Alvin. Ako mga kalingap. Gubat ito mga kalingap at puntahan daw po namin ito yung babae. Ano kayang pangalan nun? Maylin? Maylin. Maylin po. Maylin. Ang ginagawa ng Sir Alvin, pagbubundok lang. Kahit solo lang po siya, mag-isa. Nabundok po, kahit hindi pa po siya nagkakain. Nabundok na siya. Yung paghahanap nyo. Kawawa man ano. Layo pala. Malapit na. Iyo po Sir Alvin. Diyan na lang sa likod kayo. Bulas pa po Sir Alvin, no? Oo nga eh. Hindi po siya dito natatakot kahit mag-isa lang po siya. Paglalakasan niya po ang loob niya. Oo. Nakakatakot din pag mag-isa lalo't babae. Iyo po, babae lang po si Sir Alvin. Buti kabisado mo ito. Ito yung daan nyo pag napundo kayo dati. Iyo po. Umay kahoy. Dati po Sir Alvin, sinasamahan po kami niyan pag nabundok po. Pag kami lang po ni puti na bundok. Yan, dito yung Sir Alvin. Sana po mga kalingap yung bahay. Grabe, nasa gitna ito ng gubat. Mag-isa lang talaga yung ano dito. Iyo po, yung babae. Babae, mag-isa sa kagubatan. Oh, may mga damit oh. Tao po. Tao po. Sabi po. Ay, hello ate. Hello po. Magandang hapon po. Magandang po hapon po. Ate. Ako po si Kalingap Alvin. Mabuti po. Anong pangalan niyo po? Maylin po. Bakit po nandito na ikaw sa nanirahan sa ano? Sa gubat? Ano po ito? Dito po ako ng bahay. O ba't dito mo po napili? Wala po dito mga kabahayan no? Puro baga po ito ano? Ang kagubatan. Baka Kulang po. babae ka naman po nanay. Baka magawan ka dito ng masama. Hindi po. Wala naman sa'yo gumagawa ng masama. Wala po. Nasaan na yung ano mo? Kasama mo dito? Nandun po sa ipabapot. May anak pong babae. Lumupupig pa ano po ni biyanan niya. May anak na po. Opo, yung anak ko po. Ilang taon na po yung anak niyo? Ay, anak po yung dito po kay Dagul. Kaya po dito hindi po pinanak na ano. Ilang taon na po? Maliit pa po. Maliit pa? Opo. Yung anak niyo? Yung apo ko po, Maliit pa? O, Opo. yung anak niyo po ilang taon na po? malaki na po. May asawa na din po ngayon. Nasa ilang taon na po siya? Mahigit na pong ano. Mga ano na po ang mahigit na pong tambuan. Yung anak niyo mismo po, ilang taon na po yung anak niyo? Si ano po? Yung anak mo? Anjoy. Oo. Mahigit na pong 30 po. Nasa 30 na? Mga ano pa lang po yung Sir
Alvin, mga baka 21. 21. Opo. Nakalimutan nyo na yung ano, kung kailan yung birthday po ni ano, nung anak nyo. Nakalimutan nyo na po. Opo. Di po ito natutulog man niya. Kakasama ko po yun dito pag ito hindi po nanganganak. Dito po yun natutulog, yung mag-asawa. Yung hindi pa nanganganak. Opo. May kasama po ako dito. Pag kagabi. Ngayon po wala ka ng kasama. Opo. Dito lang natutulog. Pag minsan, doon po ba pati ako po nakakain. Tanghalian. Tapos po, pag kuya, doon po ako nakakain pag nauwi dito ako pag minsan. So mag-isa ka dito, nanay? Okay. Paano po yung hanap buhay nyo? Ano pong hanap buhay Hanap ninyo? ng buhay po ito. Naglalabada. Naghanap ng nyug. Yun po lang. Tapos pag po, 200 po ang nakikita ko po sa paglabada. 200? Yun po, anong ko po yung Kinakabahan ka po ata, nay, ha? Hindi ka naman kinakabahan? Huwag ka pong kabahan. binibili ko pong pagkain dito. 1 kilo. 1 kilo. Tapos pag po, pang-ulam, itlog. Yun po lang. Napansin ko, nay, parang may suot kang ano. Ano po yung Yun po suot nga, nyo? ang kinuha po, Ano po yung si suot nyo? Alvin po ay ma-opera po ako. Ano pong ano nyo? Ano pong... Sana po ma-anohan po ako ng opera po. Uoperahan ka? Bakit? Ano pong sakit nyo? Ano ko po yung... Kaya po ihi pala ko. malaki yung ano nyo. Ano po yan? Bukol. Yung pag-ihi ko po, hindi ko po nararamdaman. Hindi mo nararamdaman yung ihi nyo. Opo. Kailan pa po yan? Matagal na po yung pag-anak ko po doon sa lalaki ko. Namatay na po yun. Namatay na yung anak nyong lalaki. Yun po. Kawawa naman. Ikaw na, ilang taon ka na? 11. Ikaw po. 11 na po. Sino? Ako po. 11 ka na po? Mabata ka pa po bala? Kawawa po si nanay. Kawawa man po ito. At 11 pa lang daw po yung edad niya. Bata ka pa po niyan pag 11. Baka hindi ka na nagbe-birthday, nanay. Kailan ang birthday nyo? August po 31. Ano ko po? Hmm. Birthday. August 21. Anong taon po? December. December 17 daw po sa Alvin. December 17. Opo. December 17 pala. Anong taon ikaw pinanganak? Taon po. Di pwede makita. Ano? Di nga po alam Sir, ay di po yan Sir Alvin nakapagtapos. Di po siya nakapag-eskwela kasi po walang hanap buhay po yung nanay niya kaya po di po siya nakapag-eskwela. Kaya di po niya alam ang mga kung anong aldaw po yun niya. Birthday po. Tapos yun anak niya po. Kaya hindi niya alam mga kalingap. Meron kaya siyang birth certificate? Meron ka tinay? Wala po. Wala kang birth certificate. Wala po. Ilang taon na kaya si nanay? Paano natin malalaman? Tingnan mo nga yung kamay, Mary France, kung ilang taon na siya. Oo. Kaya makikita yan dyan. Parawla ni Sir Alvin. O, tingnan mo kung ilang taon na. Mga na po siya Sir Alvin.
Mga, ano, mga 40, ganun. 40 o 60. Ayan po, yung hula po yan ni Mary France. Oo. Nay, hindi ka na po 11 ha. Kasi may edad ka na din. Siguro nasa 40 ka na. 40. Nasaan na po yung asawa nyo? Wala na pong asawa. Wala na, namatay na. Opo. Patay na? Anong kinamatay niya? Baka pinatay mo naman, Nay. Ah, hindi. Hindi. Baka buhay pa, pinapatay mo na. Ah, Nanganap. Ay na, ano po lang ako, ano, ano lang po ako ni itong ako digdi. Anakan po lang ako. Anakan ka lang? Opo. Hindi mo talaga siya asawa? Naanakan ka lang? Opo. Grabe, sinamantala. Ano pinilit? Pinilit po. Ibig sabihin ni-rape ka. Kawawa man pala ito mga kalingap si ano. Kawawa po mga kalingap ito si Ate Maylin. Tapos nagbunga yung ano, yung Opo. pagre-rape. Yung po yung anak ko pong nag-asawa na din po. Yun yung bunga. Yun po. Tapos itong na ano po ako, bago naman uli, namatay yung anak kong lalaki. Sino ang ama nun? Ano po, Bay. Bombay. Bay. Anong bay? Ano po, Sir Alvin, hapon. Hapon? Hapon po ang ano, tawag sa bay. Hapon. Bay, hapon po. Ah, nasaan na si Bay? Bay, pangalan po lang. Ano? Ano pala yun? Pangalan po ng asawa niya. Bay. Bay po. O nasaan na si Bay? Wala na po. Wala na po na. Wala na po yun. Nasaan na po siya? May asawa na po din yun. Iniwan ka po. Bakit ka iniwan? Dahil nga dito po sa ano ko. Ah, dahil sa hindi mo nakokontrol yung pag-ihi mo. Grabe mga kalingap. Grabe yung ano mo, ate. Kaya mag-isa ka na lang ngayon. Anong libangan mo na lang dito? Pupunta doon. Kara Dagol. Tama ko ay si Kuya Joel. Papakilala sana kita doon. Asawa ka pa ate? Hindi na po. Bakit ayaw mo na mag-asawa? Bakit ako po ang maghanap buhay. Baka ikaw ang bumuhay sa asawa mo. Opo. Ayaw mo na ayaw mo na ganun. Ayaw ko po. Gusto ko siya mag buhay ay. Anong pipiliin mo, ate? Ganito lang po buhay. Halimbawa, anong pipiliin mo? Pangit na walang bisyo o gwapong may bisyo? Wapo po ni Mabibisyo. Ayan ang pipiliin mo, ate? Magiinom. Oo. Mangiinom ang gusto mo? Hindi po. Hindi. Di dun ka sa pangit na walang bisyo. Yun po lang. Kaya kawawa naman po mga kalingap. Anong nangyari dyan, ate, sa ano mo? Ate mo na nakokontrol yung pag-ihi mo? Gawa po lang sa pag-opera yata. Na ano po yung Inoperahan ka? nadali po yata yung ihi po. Yung nabiak yata yung sa ihi po. Nabiyak? Kailan nangyari yan? Yung mga anak po ako doon sa... Anong mga anak? Biniyak? Ibig sabihin cesarean. So nagkamali. Hindi na po patay na po yung bata sa tiyan ko. Yun po lang ang dahil po yung pagbiak. Patay na po yung baby ko sa tiyan. Kawawa naman si nanay.
Kamatayan na ng anak, iniwan pa ng asawa. Grabe ah. May bigas ka pa dyan ay? Wala po. May lagayan ka dyan ng bigas? Opo. Wala pong laman. Wala nang laman. Nagkain ka na? Hindi pa po nga. Di ka pa nakain? O saan ka kakain? Doon po sa baba. Makikikain ka na lang. Buti may napakain sa'yo. Yung anak ko po, doon po sa baba. Doon po Ah, ako yung anak mo. pinapakain. Pinapapunta naman po ako doon. Buti naman ay meron kang ano. Ginaano dun sa mga kumari mo, nakikikain ka din. Opo. Pinapakain ka naman ng mga kumari mo dun. Opo. Nasaan yung lagayan ng bigas niya ate? May lagayan kayong bigas? Talagang wala na mga kalingap. So ang kailangan mo din ate, diaper. Kapag nagbalik kami dito, nadala kami ng diaper. Sige ate, magdadala kami ng diaper pagbalik namin. Opo. Salamat. Nalilibang mo yung sarili mo, hindi ka nag-i-stress. Minsan po, napunta ko po sa baba. Yun na lang ang nalagaan ko yung mukha ko po doon sa baba. Sa anak ko po. Naalaga-alagaan mo. Bata ka pa po eh. Parang feeling ko 40 ka pa lang. Ano ate? Opo. 40 pa lang ang ano mo. Ayan po, at least meron siya, pag nababa siya, meron siya pinupuntahang apo. Yung mga kalingap si ate si ate Maylin. Makikikain ka na lang po hindi ka dito nakain? Pag may doon pong bigas ako, nasahin po dito. Pag may bigas ka, may masain ka. Kaya pa bang magsaing ngayon? Kaya po. Nakakasahin mo po ako dito. Marunong kang kumanta ate? Hindi po. Hindi ka na video, okay? Hindi po ako marunong yun. Ano na lang ang kinakanta mo ate? Pag-alaga po ng bata. Ilang mahilig ko po mag-alaga. Alaga ng bata. Pag minsan tigawa, iiwan po sa akin yung bata yun. Niya ay dagol po. Ate mga kalingap si ate Maylin. At sabi ng doktor? Pinatingin mo na sa doktor. Bakit ganyan yung Kaya mo? po yung nagpa-opera sa yung nagpa-opera yung babae pong matanda na po yata. Matanda yung nagbiyak ng tiyan mo. Opo. Hindi nakita. Hindi naman po pinapakita yung pagbiyak ng nakataho po yung sa akin. Ibig sabihin parang nagkamali sila sa pagbiyak. Opo. Na nadama yung sa pag ng ihi. Kaya di mo na maramdaman. Hindi na po. Pero na po naka-diaper. Diaper ka na para hindi Uy, laging basa yung mo. Opo. Shorts. Ang oras na mo? At Na daw po yung Sir Alvin. Edad na po 38. bibigyan kitang pambiling bigas. Para magsaing ka na dito ha. Pambili ng bigas. Kung meron pa. Ay wala na. Sige, ito pambili mo ng bigas. Salamat po. Anong gagawin dyan wala ka na Bigas. bili ng bigas, di ka naman na bisyo, wala kang bisyo. Wala po. Hindi Baka- po nagbibigay. Baka itaya mo yan sa waiting. Huwag ka nang tataya ng waiting ha. Hindi naman po ako nag-meeting po Sir Alvin. Oo. Hindi ko wala ka ng bisyo Wala po. Pagka pang yan, pangbiling bigas, pangbili ng ulam. Salamat po. Sa binigay mong pera po. Pambili po ng bigas. Salamat po, Panginoon.
welcome ate, at tsaka hindi ka huwag kang makakalimot manalangin ha ate. Kahit ganyan yung sitwasyon mo, panalangin ka pa rin, pray ka pa rin ha. May awa ang Panginoon ha. Ang bibilihin mo niya ate? Pangulam po, tas diaper. Pang bili ng bigas. Mabili ka din ng diaper? Opo. Kailangan mo din siyempre pag lalabas ka, kailangan naka-diaper ka Grabe. Sige ate, para Salamat po. makabili ka na din ng makakain ka na din. Pabili ka ng bigas ha. Nahihiya po ako sa makakain po. Kahiya ka na rin makikain. Pag minsan po hindi na po napunta ko doon, nahihiya na po ako doon. Di tinitiis mo na lang ang gutom. Yun po. Ano na lang, halim mo gutom na gutom. Diba, bundok naman to. Ano na lang inaano mo? Kape. Kape na lang. Kape. Nakaka-nervous ang kape. Iyo. Wala Okay. po magagawa. Yun lang, para magising-gising ka lang. Ano po? Yun po na lang kinakasya po po. Yung Alvin. Sige, nanay. Yun po. Sige po. Salamat po. Papaalam na ako ha. God bless ha. Ayun mga kalingap, at papaalam na po tayo. Bye-bye nay ha. Panalangin lang tayo. Papaalam na po kami mga kalingap. At salamat sa panonood ng ating vlog ngayon, sa hindi po nag-i-skip ng ads, para mayroon po tayong pangbigay sa mga kagaya po niyang nangangailangan. At salamat po sa hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na po. Syempre sa Ama ng Kalingap, kay Kuya Bal, kay Kalingap Rab, kay Ate Edna, at sa miss ko din mga Kalingap. At salamat po, at God bless sa ating lahat. Bye bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palagi malalapit
makita nyo.